Rosalinda. Aalis na tayo. Anak ko! Nahulog ang anak ko! Namatay ang anak ko! Ano ka ba, Beto? Makikita nila tayo. Baliw na baliw ako sa'yo, mahal ko. Nababaliw ako. Pero hindi pa tayo magkakilala ng lubos. Narinig mo ba ang kasabihang love at first sight? Ganun ang naramdaman ko. Na-inlove na ako sa'yo nung una pa lang kitang makilala sa Xochimilco ko. Totoo ba yung sinasabi mo? Seryoso ako. Totoo yun. Umalis ka na. Ayoko makita tayo ni Senyora. Sigurado magagalit siya. Kailan tayo magkikita ulit? Di ba sa linggo? Pero matagal pa yung linggo. Pero doon lang kasi ako pwede. Sige na. Sige na nga. Ay. Pero ang tagal ko maghihintay. Anak ko! Anak ko! Nawala na ang anak ko. Nawala na siya ng buhay. Wala na. Wala na ang anak ko. Ngayon pa lang siya ulit makikita ni Fernando Jose. Simula noong manatili ang babaeng yon sa loob ng ospital. Paano mo nalaman, Senyora? Sinabi sa akin ni Enriqueta Navarrete. Alam niya ang mga bawat galaw ni Fernando Jose dahil sa anak niyang lalaki na si Gerardo. Ay, hindi ko na alam kung paano matatapos ang lahat ng ito. Kawawa. Wala na siyang pag-asa ngayon. Pero umaasa pa silang lahat. Isa lang yung maliit na pag-asa. Nakipag-usap ako sa isang espesyalista at isa daw itong mahirap na case. Malabo daw na ang isang taong dumaan na sa ganoong klaseng antas ng kabaliwan ay magawa pang gumaling ng buo. Maski si Senyor Alfredo hindi na rin umaasa dahil sa sitwasyon. Nakikipag-usap pa rin si Alfredo sa mga yon? Gusto niyang makita si Soledad Romero. Siyang nag-aalaga sa bata. Habang kasamang babaeng yun sa bahay ng nag-iisang anak ko, hindi ako pwedeng gumawa ng kahit anong bagay. Gusto niyo pa rin dalhin ang batang yun dito? Anak siya ni Fernando Jose. Ako ang dapat magpalaki sa kanya at hindi ang mamamatay tao na yon. Inihanda ko na ang lahat, Berta. Sa oras na makuha ko ang bata mula sa kanya, hindi ako magdadalawang isip. Anak ko. Anak ko. Nandito lang siya sa paligid kanina, Senyor Altamirano. Hindi ko alam kung nasan siya ngayon. Magpapadala ako ng nurse para hanapin siya agad. Hindi na kailangan yon. Nandyan na siya. Sister, Saan ka nang galing, Rosalinda? yung anak ko. Namatay ang anak ko. Pero Iha, napakadumi mo namang tingnan. Edelmira! Pasuyo ako. Pakilinisan at palitan mo ang kanyang suot. Sumama ka kay Edelmira. Tutulungan kanyang maging maganda. Dahil may bisita ka. Halika, sumama ka sa akin. Ayokong Halika. sumama sa'yo. Alcira, hulaan mo kung sino nakipagkita sa akin. Sino naman yan? Si Beto. Kaibigan ng boyfriend mo. Talaga? Anong kailangan niya? Pumunta siya para sabihin na babaliw daw siya sa akin. Di ba nakakakilig? Nakakakilig. Ang swerte mo naman. Kumusta ka na? Nagdala ako ng mga regalo. Tingnan mo. Chocolates. Dinalhan din kita ng mga bulaklak galing sa shop ni Lolo Florentino. Dinalhan din kita nito.
Tingnan mo. Tingnan mo. Magugustuhan mo. Siya nga. Siya nga ang baby ko. Oo, Rosalinda. Anak natin siya. Hindi. Akin lang siya. Ang bata ay parating may mama at mayroong ding papa. Ako naman ang papa ni Erica. Erica? Yun ang totoong pangalan niya. Erica? Erica? Ikaw talagang papa niya? Oo, ako nga. Hindi mo siya kukunin, di ba? Hindi. Iiwan ko siya sa tabi mo. Bibisitahin ko kayo dito. Tapos, hayaan mo kong kargahin siya dahil anak natin siya. At mahal ko rin siya. Akin na muna siya. Sandali lang. Ibabalik ko rin siya. Pinapangako ko. Magtiwala ka sa akin, Rosalinda. Nakikiusap ako. Ibigay mo siya sa akin. Magtiwala ka sa akin. Kahit na inaalagaan siya ng maayos sa ospital, kailangan niyang masanay mamuhay na wala ang maraming bagay. Kasama ang pagmamahal natin. Isipin mo kalmado ang nanay ni Fernando Jose pagkatapos ng lahat ng mga ginawa niyang yon. Dapat ilagay sa pugat ang langkam ang babaeng yon. Nagtiwala si Rosalinda sa akin. Hindi siya natakot na kinuha kong manika sa kanya na iniisip niyang anak naming dalawa. Hinihiling ko na sana makabalik na siya agad dito sa atin. Matigas man ang puso ni Senyora Valeria ngayon, pero darating din ang araw na mapipilitan siyang tanggapin. At magawa ka rin niyang tignan bilang ang nag-iisang anak niya. Siya ang totoo mong ina? Rosalinda ay amor.